Hindi ko gaano makita yung viewfinder dahil sa lashes. Taste ganda. Hi guys! Welcome back to my channel. So, in today's video, gagawin ko na yung current favorites ko. Matagal-tagal na akong hindi nakakagawa ng current favorites. Kasi nga, alam niyo naman, kung lagi kayong nanonood ng videos ko, hindi every month nag-iiba-iba yung mga favorites ko. Or most of the time, parehas lang talaga yung mga paborito kong product. So, hindi posible sa akin gumawa ng monthly favorites. But anyways, a lot of you requested my favorites and may mga bago naman ako ipapakita sa inyo. So, let's go ahead and start. By the way, before I start, pasensya na kung medyo magulo pa yung background ko guys. Hindi pa yan final. May mga hinihintay pa akong items para makomplete yung background ko. Tapos imu-move ko yan. Anyways, let's start. Magsisimula ako sa mga non-makeup products. So I will start with perfume. Perfume ba? I have been loving the Augury Eau de Parfum. I'm probably butchering the name pero yan yung pangalan niya. Ayan, ilalagay ko na lang lahat sa description boxes ha. Kung may mga items kayo na nagustuhan, ilalagay ko sa description box para alam nyo kung saan mabibili. I got this from Claudine of Augury Mandaue. Ito talaga yung pinaka nagustuhan ko and akala ko talaga guys, pambaba ito pero it turns out, sabi ni Claudine sa akin, pang lalaki daw talaga to pero parang pwede siyang unisex pero para sa akin guys, pwede siyang pambabae man. Sobrang nababanguhan ako sa kanya and medyo mapili pa naman ako sa mga pabango pero ito, gustong gusto ko. I believe 350 pesos yung isang bottle na ganito. For skincare, actually medyo may iba pang skincare akong dapat ipakita sa inyo pero i-feature ko siya sa updated skincare routine ko. Ito lang yung ipapakita ko kasi sa lahat, ito talaga yung pinaka nagustuhan at pinaka na-enjoy ko. It's the Laneige Perfect Renew Skin Refiner. Actually, paubos na siya. Paubos na siya. Maliit lang siya kasi nga trial kit lang. Pero gustong gusto ko siya, hindi dahil Laneige siya or whatnot. Ito, okay na okay kasi ina-absorb siya ng skin. So, after a few minutes, hindi mo na siya ma-feel at all. Hindi siya sticky pero I feel like namo-moisturize niya talaga ng maigi yung face ko. Last but not the least for the non-makeup products, I have been loving the Sanicare Cleansing Wipes. Mabibili to sa mga department stores? Yeah, department stores, Watsons, or grocery stores, I think. Very affordable lang nito guys. And recently lang, nung pumunta kasi yung kapatid ko dito, nagdala ng ganito, ginawa nilang pangtanggal ng makeup. Tapos may naiwang ganito. And then after a few days, ginamit ko siya pangtanggal ng makeup kasi parang tinamad ata ako noon na maghilamos. And natanggal niya naman yung makeup ko, lalo na yung eyeliner. Yung eyeliner na ginamit ko noon is yung Maybelline eyeliner pero natanggal niya. Yung mascara, medyo konti lang yung natatanggal niya pero it does the job. Minsan, yung ginagawa ko, nilalagyan ko ng micellar water tapos ginagawa ko siyang makeup remover na talaga. So yun, I have been loving this one. Ubus na nga siya. Wala na siyang laman. For makeup, medyo konti lang naman yung ipapakita ko sa inyo kasi again, hindi ko na ipapakita ulit yung mga favorites ko na nakita nyo na. Let's start with face products. May tatlo ako dito sa lahat ng foundations na meron ako ngayon. Ito yung lagi kong ginagamit. Kung nakikita nyo ako sa vlogs na naka-foundation, malamang ito yun. So, this is the Wet n Wild Photo Focus Foundation. I am in the shade Soft Beige. Nasabi ko na lahat sa review ko kung anong thoughts ko about this coverage. Okay na okay, tingnan nyo naman. Yes, suot ko siya ngayon. Longevity for oily skin. Okay na okay din considering na hindi naman siya nagkiklaim na mattifying foundation siya, long lasting foundation siya. Basta gustong gusto ko to, you should try it out. I got this from Shopee nga pala. Okay, next is another foundation. Lately, ginagamit ko rin to either sa buong mukha ko or ginagawa ko siyang concealer. Kasi medyo maputi ito sa akin. So, minsan, pag Wet n Wild Photo Focus yung ginagamit kong foundation, ito yung ginagamit kong concealer para lang ma-brighten up yung under eyes ko. And guys, tama nga yung sinabi ng mga kaibigan ko or mga kakilala ko na okay siya. Lalo na for concealing kasi it's really, really heavy duty. Very full coverage and long lasting din siya. For oil control, na-try ko na to ng ilang beses. In my own experience, and considering my skin type na very very oily, tapos sobrang init ng panahon, medyo so-so yung oil control niya. Katulad lang siya siguro na Passion 21 BB Cream. Parehas lang sila ng oil control sa akin. Siguro mga 4 to 5 to 6 hours nag-oil up na ako. Pero again, I don't mind kasi I always bring my oil blotters with me. So, nagbablot na lang ako every time nakikita ko na nag-oil up ako. If you have a lot of blemishes na gusto mong takpan, para sa'yo to. Pwede siyang concealer, pwede foundation. Next is concealer. Yung tanging concealer na nagustuhan ko talaga the past few weeks is yung Tony Moly Face Tone Creamy Tip Concealer. Marami sa inyo nagko-comment, nagtatanong kung nagustuhan ko ba to. And yes,
I did. Ilang beses ko na tong nagamit and guys, yung problema ko talaga sa concealer is madali siyang nag-crease sa akin. At the end of the day, sobrang bitak-bitak na talagang tingnan yung concealer underneath my eyes, as in ang sagwa. Pero ito, minimal lang yung creasing niya sa akin. At the end of the day, medyo may creasing at may pagka-bitak-bitak na talaga siya. Pero hindi siya ganun ka-over-over. Like, nung ibang concealer na na-try ko, like Mary Kay, the same, yung LA Girl. Pag yun yung ginagamit ko, at the end of the day, bitak-bitak na tingnan yung concealer ko. Pero pag ito, minimal creasing, minimal bitak-bitak lang. Bitak-bitak. Kung gusto ko lang naman i-cover yung under eyes ko, okay yung shade niya. Next is for Kilay, yung tanging eyebrow pencil na ginagamit ko for the past few weeks is the Etude House Easy Brow Pencil in the shade number 2 brown. Maraming sa inyo nagtatanong kung anong shade yung kinuha ko. It's number 2 brown. Nung una ko siyang ginamit, you guys, hindi ko talaga nagustuhan yung brush niya kasi nga ang liit. Pero nung lagi ko na siyang ginagamit, actually na-appreciate ko yung brush compared talaga dun sa mga spoolie kasi it does the job and hindi naman mahirap gamitin. Lalo na for beginners, I can highly suggest this. Tapos the pencil itself, maganda. Very pigmented at makokontrol mo yung pigmentation na gusto mo. Pak! Maganda siya. For the price, 128 pesos. Okay na okay siya, guys. Ito lang talaga yung ginagamit kong eyebrow pencil the past few weeks. I'm not even kidding. Wala na akong ginagamit na iba. Ito lang talaga. Let's move on to blush. May tatlo akong blush na ipapakita. Yes, tatlo. Kasalanan magmahal ng blush. I genuinely love them. Kaya gusto ko talaga silang ipakita sa inyo. So, let's start with the EB Advanced Cheek Color in the shade Fig. Ito, wala na akong masabi, guys. Alam niyo na kung kaano ko to kagusto. Ilang beses ko na tong na-mention sa video ko, pero ang ganda. I highly, highly recommend this. Tapos, the next blush that I have been loving is from Sassy Colors. Alam ko naman talaga na magugustuhan ka talaga siya kasi nga yung Holy Grail blush ko talaga is from them. When I got another color, ayun, na-addict ulit ako. So, this is the Sassy Colors Radiant Glow Powder Blush in the shade Plum Velvet. This is how it looks like. Nakita nyo na to sa vlogs ko. Ito yung lagi kong ginagamit the past few days together with the other blushes that I will show you. Kung ayaw mo ng sobrang matte na blush, ito may konting shimmer siya. So, para ka na rin nag-highlight. Ang ganda, guys. Try nyo na lang ha from Sassy Colors. Sobrang ganda ng mga blushes nila. Gusto ko sanang i-collect lahat pero parang I need to control myself. Susunod na blush na ipapakita ko is from Zoeva. Grabe to, guys. It's around 1,000 plus pesos sa Sephora pero you get 4 shades naman. Ayan. So parang 250 pesos per blush tapos ang ganda ng quality. Super pigmented. Para din tong Sassy Colors, guys. Lumalaban din yung si Sassy Colors kasi nakikipag-anuhan siya sa Zoeva, ha? Yung pigmentation nila sobrang parehang-pareha. Pero I must say, mas long-lasting to. Kaya ako din siya nagustuhan is that marami akong shades na pagpipilian. Depende sa mood ko. Kung gusto ko mag-pink, kung gusto ko mag-pale pink, kung gusto ko mag-peach, tapos nasa isang palette na lang. So, kung tatanungin nyo ako kung worth it ba itong bilhin, totally, totally worth it. Get your hands on this, you guys. Tapos, balitaan nyo ako kung nagustuhan nyo. Okay, next is a bronzer na ginagawa akong pang-contour. This is the Hoola by Benefit. Alam ko familiar na kayo dito kasi sobrang sikat nito sa YouTube. Pero I just recently got this and sobrang ganda, you guys. Yung hinahanap ko sa mga pang-contour shades ko, gusto ko yung mga cool tone kasi kung warm, para siyang nagiging blush sa akin. So, gusto ko yung mga shades na ganito, like cool tone. So, may papakita akong isang brush na sobrang nagustuhan ko for the past few weeks. This is the Wet n Wild Blush Brush. Again, hindi ako sure kung pang blush ba talaga to, pero ginagamit ko siya as blush brush. Ang lambot-lambot ng bristles niya. Tapos, sobrang daling mag-blend ng blush using this. Yes, worth it sila. So, ayun, bala kong bumili ng ibang ganito kasi sobrang soft nila, guys. Considering the price, 250 pesos or 280 pesos ko ata to nabili. Sobrang lambot. Okay, we're down to lipsticks. May dalawa akong ipapakita. First is the EB Advanced LTD Liquid Lipstick. Actually, dalawa dapat yung ipapakita ko. Itong shade na to, which is Soft Cinnamon. Tapos yung isa, Cashmere Blush. Pero kinuha ng mama ko. Pero I love both of them. Ang lakas makakylie lip kit. Imagine, yung Kylie lip kit, 2,000 pesos, 2,500 pesos. Ito, 180 pesos lang ata to. Pero para sa akin, guys, kung ako lang, mas bibilhin ko to over the Kylie Liquid Lipstick. Kasi para sa akin, parehas lang sila. Though, may konting difference talaga, like sa feeling sa lips. Mas comfortable tong Kylie Liquid Lipstick. And yes, alam ko kasi yung suot ko ngayon is Kylie Liquid Lipstick in the shade Kristen. Hindi naman talaga parehas yung kulay nilang dalawa, pero magkalapit na. Longevity-wise, nasuot ko na to ng ilang beses, madali siyang nabubura. Ito naman, guys, madali siyang mabura kung hindi ka gaanong maayos kumain, like parang makalat kang kumain. Pero yung kagandahan niya, after nag-fade yung lipstick, ginaganan ko yung lips ko. Nabe-blend siya, like parang okay na ulit yung lipstick, if that even makes sense. Alam ko marami naman sa iyo nagko-comment na nagustuhan niyo rin to, so
Need I say more? Last but not the least, nung una talaga, hindi ako makapaniwala na lip tint siya. Kasi yung consistency niya, it's very different from the lipsticks na nakasanayan ko, like water-based. This is the Paris Ink Velvet. This is in the shade Celeb Deep Rose. Itong shade pa lang yung natatry ko, pero I have been wearing this one as well. If you guys still remember, sabi ko diba na parang I stopped using water-based lip tints like the KJM, Skin Sensations, kasi nga sobrang nagda-dry yung lips ko. So ngayon, nung natry ko to, parang nasabi ko, okay, hindi na ako babalik sa water-based lip tints. Except lang siguro kung medyo hindi na ganun ka-dry yung lips ko talaga. Pero for now, I will stick to Paris Ink Velvet lip tints kasi hindi siya ganun ka-drying. Yes, nagda-dry pa rin at the end of the day, pero hindi siya ganun ka-obvious like the water-based lip tints. Yung consistency niya kasi parang mousse, like para siyang whipped cream, tapos nilalagay mo siya sa lips mo, and also very, very pigmented. And guys, last but not the least nga pala, nakalimutan ko tong i-mention. Actually, hindi ko pa sana siya i-feature sa favorites ko kasi ilang araw ko pa lang siyang nagagamit, pero guys, naa-addict ako sa kanya. Parang every second, every minute, nilalagay ko siya sa mukha ko. Sobrang nare-relax yung skin ko. Parang may something sa kanya. This is the Nature Republic Soothing and Moisture Aloe Vera Soothing Gel Mist. Actually, counterpart ata siya ng Nature Republic Aloe Vera Soothing Gel. Ito kasi, medyo thick yung consistency niya. Like, parang nirarub mo talaga siya sa skin mo. Pero ito guys, mist siya. So, ini-spray ko lang siya sa mukha ko. Lalo na pag wala akong makeup. Tapos, naiinitan ako. Nanonood ako ng YouTube videos. Tapos, feeling ko ang lagkit ng mukha ko. Ini-spray ko lang to. Walang joke guys. Nanonood ako ng 13 Reasons Why. Nakahiga. Mga after 5 minutes, spray. After 5 minutes, spray. Mga ganun. Ewan ko kung okay lang ba yun, pero yun yung ginagawa ko guys. Naa-addict ako. Tapos pag nanonood ako ng series or YouTube videos, katabi ko siya. Normal ba yun? Tapos minsan nilalagay ko rin siya sa refrigerator para mas lumamig siya and mas refreshing yung effect niya sa akin kasi sobrang lamig. And the best part, hindi siya ganun kamahal. Siguro less than 200 pesos lang mga nasa ganun. Okay, tamang-tama. Lobat na ako. Those are all the products that I have been loving for the past few months. Lagi ko silang ginagamit and I genuine love all the products na pinakita ko sa inyo. So, kung interesado kayo sa mga products na pinakita ko and nagtataka kayo kung saan sila mabibili, all the links will be on the description box. So, check it out. So, ayun lang. Thank you guys so much for watching. I hope na-enjoy nyo yung video na to. Again, don't forget to like this video for more favorites. Kung gusto nyo pa ng mga favorite videos on my channel, thank you guys so much for watching and I hope to see you soon. Daghang salamat.